guys, for today's gagawa tayo ng green juice. Ayan, meron tayong celery, spinach. Ay, hindi ko man pala napindot. Oo pa. Voice over ka nang nalalaman pa. Hindi mo pa nare-record. Ano yan? Magkaliwag ko na tayo. Ina. Ano yan to? Pila nag-voice over. Guys, for today's my video, gagawa tayo ngayon ng green juice. Ayan. Detox. Then, pang ano to guys, for the skin and diet. Ayan, meron tayong celery. Ayan. And spinach. Hugas na yan guys. Then, meron din tayong kiwi. Ayan. And luya. Then, meron din tayong green apple. Bali, yung green apple natin, guys, bali, 5 pieces. 4 pieces. Then, mayroon tayong, dalawang lemon. Ayan, lemon fresh. Ayan, fresh. So, ayan na, guys. Nakat na lahat yan. Tayong isang pineapple. Sa mga nagda-diet guys, ayan, try nyo to. Try this one. So, ilan na natin yung celery. Masikip. Tayo guys, ayan yung ating celery. Kasi naman, nag-isip dito. Oh. Guys, yung apple. Pineapple. Itong malaki guys, celery. Tapos yan, apple naman yung sinunod namin. Medyo light yung color ng apple. Sunod natin guys yung ating
Pineapple. Wala mo pala. Pineapple guys, then luya, then yung ating kiwi. Yung ating spinach. Ayan. Ayan na guys. Yung mga nag-diet dyan guys, try nyo to. For cleansing. Ayan. Walang pero. Ayan. Last guys. Natin.
Sarap. Sarap, guys. Ano lasa dahil? Try nyo.